ka nagkagalit? Kanino ka galit? Ha, babe? Yan na, yan na. Tanggal na kamay. Baka mabusog ka masyado. Sure? Baby? Baby? Sure? Hindi maabot ang paa. Sige. Babe, dito babe. Ba't basa ang unahan mo? Baby. Sige, abatin mo ang paa mo. Kainin mo, baby. Hindi mo maabot. Abot mo, abot. Abot. Okay, dapat baby dapat. Nakatingin ka sa rosary. Ha, baby? Babay ka na. Babay. Bye.